ang National Commission of Senior Citizen, mga kaistorya, nanghatag na og 10,000 and 100,000 sa mga qualified ng mga senior citizen. So, sa mga senior citizen out there na naging mo'y pang bar. At ang makauban karon ang Information Officer sa National Commission of Senior Citizen, Miss Maria Ginger Pailago. Ma'am, good afternoon. Hi, good afternoon, Papa RD, and good afternoon sa mga taga-paminaw sa imuhang station. So ako si Ginger from the National Commission of Senior Citizens Region 10. So naami good news sa mga tanan taga-paminaw ug imuhang mga followers. Sa vlog, So nagsugod nami og hatag og 10,000 pesos sa mga validated and qualified na mga senior citizen na nagpangidaron og 80, 85, 90, 95 ug 100 for the centenarian. So sila, Papa RD, nakadawat na sila og 10,000 pesos and 100,000 pesos. Nagsugod mi katong July 7 lang up to August. So a total of 3,150 na mga beneficiaries ang amo ang tagaan all over Northern Mindanao. Lagi kay katong pagkain mo sa balaod nga taga 100,000 ng centenarian, ang pinaka-una gid nga concern is basta dili na nila ma-enjoy ang 100,000. At least karon, even if dili mo ma-reach ang 100, na kay madawat na, yes, exactly. Na cash, sabay tawag na, cash gift sa gobyerno. Ma'am, unsa man ang pilay age ka maka-start og dawat og kanang cash gift from the government if you are a senior citizen? Yeah. If you are 80 years old, 80 years old, but 10,000. So, ang 80 ug 85, ang tawag sa ilaha, octogenarian. Okay. For those who have reached the age of 90 and 95, they are called as nonagenarian. So, we encourage everyone, sa taga-paminaw nimo og followers ni Papa RD, please check sa inyong members, sa inyong family, sa inyong friends, kung hapit na ba sila mo abot sa ilang milestone age. Kay amo ang gina-encourage na 4 to 6 months sa ilang birthday, mag-submit na sila sa ilang application, sa ilang PSA ID, OSCA ID, and sila diretso sila. I-validate na mo na with the endorsement sa local chief executives. Automatic na. We will schedule the payout sa ilahang 10,000 cash gift na pwede na nila madawa. So 80 to 85 years old, 10,000? Yes. So, it should be 80. It's a milestone age. So, 80, 85, 90, and 95, makadawat sila og 10,000 pesos. When you reach the age 90, another 10,000? Yes, exactly. Tama si Papa RD. So, padayon mo mga minahal na mo na mga senior citizens, padayon mo og make yourselves healthy always and happy. Kay kana siya makapataas sa atong kinabuhi ug ma-enjoy ninyo ang prepare sa ato ang mga lawmakers. Ang RA 11982, which was reenacted last March 17, 2024. Pag abot to 100 years old, 80,000 na lang? No! Papa RD, mas gipalawig pa, mas gipa-expand pa. So, dili mabawasan ng ilahang 100,000 pesos. So, they will be receiving 10,000 each milestone age. And kung si nanay and si tatay mo abot siya 100 years old, automatic na siya 100,000 pesos. Dati mga documents na ganila na-mention mo. But medyo oldie naman sila. O sabay, dapat nilang buhatan kayo. I think, hindi naman nila siguro makaya o process eh. Yes. So, sa imong ikasalis ang ilang apo, anak. Yes. Mamagimo sila o authorization na. Yes. So, katong mga dili na sila able. Yeah, okay. So, katong mga gwapo kay pangutana ni mo, Papa RD, that is the most frequently asked questions sa mo ang mga applicants, especially sa ilang family members, because dili tanan mga senior citizens are able. So, all they need to do is to submit an authorization letter. Kung dili sila makapirma, pwede sila tamar. Okay, wow. So, with the attached valid ID ni member and sa ilahang authorized representative. Requirement kung
ikapila na paryente ang pwede mo process? Yes, it should be the pwede sa ilahang asawa, kung Asawa. na pa sila asawa, Okay. anak. So Ako. kung wala gyud, igsuon. Yes. So at least 2 representative Okay. ang pwede dapat nila, because we have an application form Okay. na dapat nila i-comply, Mhm. i-submit with the attached na required documents. Okay. Katong gusto ko din makahibalo og details about this. Asa ba sila maadto? So you can visit our website. Alright. So ncsc.gov.ph na ami update dito. And we also have our FB page sa National Commission of Senior Citizens. So tanan updates na nagakahitabo, tanan programs and services na we rendered sa atong mga senior citizens na family actually ready and available. Okay. Na may physical office nga pwede nilang atuan? So ang among physical office is located here at J.R. Borja and Tiano Brothers Street. So we are located here. Pwede sila mo visit. Then kung asa sila nearest, pwede po sila maka-visit sa Office of the Senior Citizens. Actually, para kung ahal lang convenient and duol sa ilaha. So may mode of distribution sa kwarta? So ang mode of distribution is ang NCSC kami mismo ang muhatag ug muihap sa ilahang kwarta. So for those na dili sila able, we do the house-to-house cash distribution. Wow. So ang NCSC nagpaduol, and we don't limit ourselves kay ang amo ang gina-consider ang ilahang kahimtang. So 80 years old na ana sila limitations. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.